kaibigan, narito ako muli para tayo maggawa ng recipe ng fruit salad con mais. Mga kaibigan, narito ang ingredients ng ating fruit salad con mais. Apple, fruit cocktail, mais, condensed, messel cream, buko, peaches, saka pineapple chunk. Mag-umpisa na tayo sa ating recipe na fruit salad con mais. Ito ang umpisa. Apple, pinya, peaches, ito mais, ito nagdadala rito mais, ito buko, sasamahan natin ang buko. Ito ang fruit cocktail. Ito, condensed. Hirap pag natanggal ito dahil malapot eh. Okay na. Ito naman ang naka-messel cream. Hahaluin natin ito. Madami ah. Ba't mga sa akin yung isang ganito. Ito ang cheese. Huwag natin kalilimutan na di maglagay ng cheese dahil ito ang malaking pampasarap sa ating fruit salad. Ngayon, hahaluin natin muli. Mga kaibigan, tapos na ang paghahalo ko ng fruit salad con mais. At napaka sarap talagang kainin. Oo nga. Ako. Pwede itong pang birthday. Oo nga, Pwede panghanda. panghanda. Pang piyesta.
Sige, mga kaibigan. Mga kaibigan, tapos na ang ating fruit salad kong mais. Napakaganda. Pwedeng pang handa sa birthday, pang handa sa kahit na mga piyesta-piyesta. Napakaganda. At masarap pang kainin. O sige mga kaibigan, sirilan tapos na ang ating recipe na fruit salad con mais. Ako'y magpapaalam na sa inyo. Sana wag niyong kalilimutan. Parati niyo akong susubaybayan sa aking mga pagluluto, paggagawa ng mga salad. At wag rin niyong kalilimutan na hindi mag-subscribe sa aking channel ng John Wilmer. Wala naman bayad yun eh. Yun ay supportan niyo lang sa akin. Salamat mga kaibigan. Salamat sa muli. Okay, paalam na tayo. Bye-bye. Bye.